Pakitanggal ng sapatos. Ayoko nga. At ba't ayaw mong tanggalin? Eh ano naman sa'yo kung ayaw ko ha? Sapatos ko to. Wala kang pake kung kailan ko to gustong hubarin. Meron. At bakit? Kasi, nanay mo ko. Ha? Bahay ko to. Gusto mo bang matulog sa labas? Sorry, Nay. Hello, ma'am. Hi, nasaan yung order ko? Ito na po, ma'am. Wow, ang ganda! Opo, ma'am. 100% stainless steel to, ma'am. Matalas na matalas. Patry nga. Yun ang hindi pwede, ma'am. Bakit hindi pwedeng itry? Bayad muna. Patry nga muna. Bayad nga muna, ma'am. Kasi baka pag binigay ko to sa inyo, baka tagain at takbuhan niyo ako. Advance to mag-isip. Ano ba yun? Así que pégate, que la noche apenas empieza. Baby, yo tengo tu cabeza. Tú estás buscando que te dé. Tú me vuelves loco por lo rica que te ves, sin duda. Quiero contigo una aventura. Me encantaría. Uy, ano yung ginagawa mo? Kumakain! Saan galing yung pagkain mo? Dito, sa basurahan. Saan pa ba? Yak! Iyo, kadiri! Wow! Parang hindi ganito yung ginagawa mo ah. Hoy, excuse me, hindi ako ganyan. Talaga? Di ba sa basura ka lang din naman kumukuha? Oo, pero hindi ako ganyan kumain. Dapat, kahit basurera tayo, may class pa din tayo kumain. Anong ginagawa mo dito? Eh ano pa nga ba? Eh di sinusundo ka. Lagot na! Hindi pwede! Paparating yung daddy ko! Baka makita ka! O ano naman ngayon? Eh di papakilala mo ko. Lagot na! Hindi pwede! Oh, ayan na siya! Siya? Oh, daddy! Sugar daddy! Sandali lang, babe. Oh, bakit? Pwede bang time out muna? Bakit? Pagod ka na ba? Hindi. Pwede bang magpunas ka muna ng pawis mo? Talsik kasi ng talsik sa mukha ko. Hindi yun pawis, babe. Eh, ano yun? Sipon yun, babe. Teka lang, hasinga muna ako. Kapag may lumapit na hindi kakilala sa ibang bansa, how can I help you, sir? Sa Pinas? Yes? Ay wala. Sa iba ka na lang magtanong. Yan ang Pinoy. Cheers! Wow! Wow! May party! At sino namang may sabi sa inyo na pwede kayo magpa-party dito ha? Na alam nyo namang may pandemya, di ba? Kap, kalma ka lang, okay? Kakalipat lang kasi namin kaya nagpa-party kami. Ganon. Sa bagay, kakatapos lang din naman ng kulungan. Hulihin sila! Anda en la
anytime, even in winter. Girl, let me see how you a bad body sipping on your thick and funny, tell me in a that. So me, girl, let me see how you a bad body sucking on your black, tell me in a that. You so mad, girl, wine your body, yeah, all the tummy, yeah, wine your body, yeah. Salamat. Iho, Po. ito ba yung tindahan ng mga mabisang gamot? Opo, ito nga po. Ano? Opo, ito nga po. May gamot ba kayo sa bingi? Meron po. Ilan po ba? Ano? Wala? Sige, salamat. Hoy! Anong ginagawa mo? Kinakausap to? Hoy! Kita mo bang nangingisay na yan? Oo, kaya nga nagmamadali ako eh. Huwag ka nga magulo dyan. Teka, punirari ako. Sir? Napapaliw ka na ba talaga? Buti nga, may choice siya. Sir, anong kulay ng kabaon yung gusto nyo? Meron po kaming light pink, black, violet. Ano yung sayo, sir? Light pink. Light pink, okay. Shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees. Turn around and bend. Bunso! Yung babae na kuryente! Anong gagawin natin? Bunso, anong gagawin natin? Baka buhay pa yan! Baka pwede pa natin dalhin niya sa ospital! Uy, Bunso! Ate, Patulala ka! ganyan pala yung itsura, no? Pag na-barbecue yung tao. Kamu itu sama kayak PPKM. Pernah perhatian? Kini menghilang. Hi, friend! Hindi mo ba ako nakikilala? Hindi. Ako yung bagong friend mo sa FB. Hindi kita maalala. Nag-message pa nga ako sa'yo ng thanks, di ba? Hindi mo pa rin ba ako nakikilala? Hindi talaga eh. Ayan. Ito oh. Paano naman kita makikilala? Eh, puro filter that edited yung mga picture mo dyan. Nang inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.